Sa magandang umaga sa ating lahat. At yung mga first time po muli ay akin pong uh, wini-welcome po sa family ng Holy Trinity Bible Church. Napakabuti po ni Lord na tayo ay nakasama-sama at yung mga first time po ay alalahanin po natin yung lagi na walang accident kay Lord. Sabi ng Panginoong Iso Kristo, walang makalalapit sa akin malibang ang Ama ang siyang nagdala sa Kanya. Ito ang nais ng Panginoon na maunawaan natin. Walang makalalapit sa Panginoong Isus. Hindi kayo makakarating sa lugar nito maribang ang Diyos mismo, ang Ama, ang nagdala sa atin. At lal ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Kaya sabi mo sa iyong katabi, isang araw na pagpapala ito para sa atin ng Diyos. O, so, palakpakan po natin ng Panginoon. Ang church, ang iglesia, nung banggitin ng Panginoong Isokristo, ay sinabi niya na kay Pedro, nung siya ay nangusap, sabi niya, ay sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, ay itatayo ko ang aking iglesia, o ang aking church, o ang aking eklesia, o ang aking mga tinawag. At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. The gates of hell shall not prevail. Hindi ito magtatagumpay sa pangalan ng Panginoong Isus. Mari mag-attempt ang kaaway, pero hindi ito magtatagumpay sa pangalan ng Panginoong Isus. Sabihin mo sa iyong katabi, hindi magtatagumpay ang kaaway sa akin. Woo! Palakbahan natin pa sa kanyang lahat ang kapurihan. Amen. At ipagpapatuloy natin yung ating pong uh, the fruit of knowing Jesus. Pag kinilala natin ang Panginoong Iso Kristo, tiyak na ito'y makakaroon ng bunga sa ating buhay. Alam niyo, pag hindi nagkakaroon ng bunga sa ating buhay, ay meron pong problema. Meron tayong hindi nakikita sa magandang plano ng Diyos sa atin. Nais niya na ang buhay natin ay maging fruitful. At sino naman pong tao ang gustong ang buhay niya ay walang bunga? Wala pong mag-asawa na gustong ang kanilang pagsasama ay baog at wala silang anak. Ang nais ng bawat tao ay magkaroon ng bunga ang kanilang uh, relationship. At ang ating relationship sa Panginoon, higit sa lahat, nais niya maging fruitful. Noong karang linggo, tinignan natin yung fruit, yung bunga. Alam niyo ba, pagkakinilala natin ang Panginoong Isus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, ang Banal na Espiritu nananahan sa atin. Tayo ay naging templo ng Banal na Espiritu, sabi niya sa isang lugar doon sa Corinto, sa isang iglesia doon, sabi niya, hindi ba ninyo alam na kayo ay templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells, dwells in you? Ang Espiritu ng Diyos nananahan sa inyo. at napakabuti ng Panginoon na ng ngayong umaga, pinagkalooban niya tayo ng strength. Ngayong umaga, naririto tayong lahat. Naging victorious tayo, alam ko, maraming hadlang. Maraming nagtatangkang gustong ikaw ay huwag makarating dito sa church. Alam niyo, ang kaaway ay merong unique na pamamaraan kung paano tayo hadlangan niya. Ngunit hindi siya magtatagumpay sapagat ang pintuan ng hades hindi makapananaig sa kanya iglesia. Amen po. Palakpakan po natin muli si Lord. <laughs> Kaya't kung nung nakaraang linggo ay tinignan natin ang bunga ng Espiritu ay joy. Sapagat nananahan sa atin ang Espiritu, tiyak na may bunga. At ito po na makikita natin sa Galatians uh, chapter 5 verse 22. Ang sabi niya, but the fruit of the spirit. Si ang espiritu na nanahan sa ating kung tayo templo ng banal na espiritu, merong fruit. The fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Sabi dito, against such, there is no law. Against such, there is no law. Sa Tagalog, laban sa mga ito, walang kautusan. Pinalayaan tayo ng Panginoon sa kautusan. So, so magang ito, ang titingnan po natin ay peace. Sino po ang gustong ang buhay niya ay punong-puno ng trouble? Pakitaas ang kamay ng gusto ng trouble. Hindi po ba? We cry for peace. Gusto natin ay kapayapaan. Gusto natin ay pagkakaisa. Ang church, sabi niya, upon this rock, I will build my church, is built in love. Ang foundation ng church. Ang totoo niyan, binigyan tayo ng Panginoong Isokristo ng isang utos. Sabi, sabi niya, isang bagong utos ang iniiwan ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung papaanong inibig ko kayo, gayon din naman, mag-ibigan kayo. So, isang bagong utos ng Panginoon ng pag-iibigan. Anong purpose ng pag-iibigan? Ang purpose ng pag-iibigan ay magkaroon tayo ng unity and harmony. Naniniwala ba kayo na pwede tayong magkaroon ng unity pero walang harmony? Meron tayong unity, meron tayong pagkakaisa, pero wala namang kagalakan. Nagkakaisa lang tayo sa isang layunin. Ang comrade ay pwedeng magkaisa sa isang layunin. Meron silang one common enemy, isang kaaway. Pero maaaring hindi sila nagagalak sa pagsasama-sama nila. nag guess nyo yung sinasabi ko? Kamusta ang magdiwang at saka magdalo? Natatandaan nyo ba ang history? Natatandaan nyo ba na ang grupo ng magdiwang ay kay Andres Bonifacio? At ang grupo ng magdalo ay kay Emilio Aguinaldo? Pero meron silang nag unite sila sa paglaban sa isang kaaway, comrade, pero nag-aagawan sila sa political pool kung sino ang masusunod sa kanila, kung sino ang magiging leader, pinatay nung isa ang isa para lamang matupad ang kanyang hangarin. Nakikita natin dito ang isang issue na history repeats itself in our lives. Merong unity pero walang harmony. In the church, there seems, there could be, seems to have unity. Nagkasamang tataas ng kamay, umiiyak, magkakasama, nagcha-church, sa iisang church, pero maaring wala tayong harmony. Pwedeng tayo sa talikuran, hindi tayo nagkakalapit-lapit. Ang buong mundo ay sumisigaw ng kapayapaan. Sa loob ng apat na libong taon, biblical, ano po? Apat na libong taon, 283 years lamang ang nararanasan ng mundo na mayroong kapayapaan. Putol-putol pa ito. Natatandaan niyo ba yung salitang pistaem? Sabi ng mga matatandaan, noong pistaem, murang-mura. Yung pistaem, pistaem daw eh. Nung hindi pa sumisiklab ang unang digmaan, yun ang pistaem. Sabi ng matatandaan, noong pistaem, bumibili ka, ay nako, ay 50 pesos lamang, makakabili ka ng lupa. Noong pistaem, may mura. natatandaan niya, yung pista. Pero alam niya yung peace na na-experience ng buong mundo kung biblical, sa loob ng apat na libong taon o oh, more or less, okay? 283 years lamang ang nararanasan ng kapayapaan. Nakikita ba rin ninyo, napupuna ba ninyo, na meron na tayong 8,000, 8,000 po na, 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 peace, na peace truth, yung truth ng peace, yung kapayapaan na pinagkaisahan, na nabobroke, na broken din ang kapayapaan na ito. Nasisira din ang kapayapan na ito. declare lamang ni Presidente Duterte ng ceasefire. Inatake na kaagad yung mga kapgo. At nakita natin kung paano siya nagalit. Tama na yan, ceasefire, ceasefire na yan kung ganyan din lamang. Alam niyo, magulo ang buhay. Lagi na lang may trouble. Hindi natin ma-experience ang tunay na peace. Ang terorismo, bakit pinupugutan ng ulo at pinapatay itong mga taong ito? Ano bang point ng mga taong ito? Ipatutubos ng milyon-milyon na napakahirap kalapin at pag hindi mo naibigay, pupugutan ng ulo. Ito yung ISIS. Ano ba ang pinagugatan ng lahat ng ito? Napakasimple, hindi po ba? Meron bang pinaglalaban sila? Religion ang ipinaglalaban. For the sake of religion, they kill. Pinupugutan ng ulo, Pinatutupos, gustong pairalin ang kanyang point. Napakaraming kaguluhan ang mundo. Tayo'y tinawag ng Panginoon para sa isang kapayapaan. Tayo ay narito sa church para magkaroon ng kapayapaan. At sa umagang ito, yan ang ating titingnan. Napakabuti ng Panginoon. Amen. Manalangin po tayo. Heavenly Father, tulad ng iyong sinabi sa iyong salita, huwag kaming tagapakinig lamang na hindi sinasagawa na dinadaya namin ang aming sarili. Nawa po sa umagang ito, ang aming napakinggan at natutunan, aming ipamuhay. Marapatin mo, Lord, na magkaisa ang iyong church. Magkaroon ng unity and harmony sa church. Magkaroon ng unity and harmony sa family. Magkaroon ng unity and harmony sa aming bansa. Maraming salamat po, Lord. We give you all the praise and all the glory. In Jesus' name. Amen. Dito po tayo magsisimula. Sa Philippians chapter 4, verse 1 to 9. Titingnan po natin dito sa Philippians 4, 1 to 9, ang ituturo ng Panginoon sa atin tungkol sa kapayapaan, unity and harmony, how we experience peace in our lives, sa ating buhay. Kaya nga, sabay-sabay po tayo, kaya nga, minamahal kong mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabi kang makita muli. Ito na yung word na yun. Ito yung pagbati na yun. Kaya nga, minamahal ko mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabi kang makita uli. Ibig sabihin niya, kayo na mga namimiss ko. Kaya minamahal ko mga kapatid, parang ganito po ibig sabihin ng das na yun eh. Kayo ang aking kagalakan kayo ang aking karangalan. Kayo ang lagi kong kinasasabikan na makita muli. Magpakatatag kayo sa inyong pamumuhay na nakaugnay sa Panginoon. Bakit sinabi niya magpakatatag? Bakit kailangan magpakatatag? Sa pagkat pag hindi tayo matatag, papansinin natin ang kahinaan at pagkukulang ng iba. Tinan niyo, verse 2. Okay. Yodja, sentike. Nakikiusap ako sa inyo magkasundo na kayo bilang magkapatid sa Panginoon. Merong mga hindi nagkakasundo. Pero nasa the same church, nasa pa-iisang Diyos, nasa isang tagapagligtas, nasa isang, tag sa isang pag-asa, isang bautismo, isang goal, isang patutunguhan, langit, na doon makakasama tayo ng eternal na hindi na magkakahiwalay. Napakahirap pumunta sa isang eternal na lugar na meron kang taong hindi nagugustuhan. Nasa eternal na lugar ka na meron ka mga tao ay mong makita sa buhay mo. Eh makikita mo yun araw-araw, eternally. Eh, eh I may, mean, nakukuha niyo ba ang sinasabi ko? Ay sabi mo sa iyong katabi, magbago ka na. Bago ka na. Hindi pwedeng, hindi pwedeng ganoon ang ating buhay. Kaya may pagpapatawad. Kaya ang pag-ibig, kung papaanong inibig ko kayo, Ganon kayo, mag-ibigan. Ihoja, sentike, nakikiusap ako sa inyo. Magkasundo na kayo bilang magkakapatid sa Panginoon. Ipinakikiusap ko rin naman sa iyo, tapat kong kasama. Binalingan yung iba, tulungan mo ang dalawang babaeng ito. Sila man ay nakatulong ko sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Kasama nila Clemente at ng iba pang kamanggagawa ko, ang pangalan nila ay nakasulat sa Aklat ng Buhay. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Sabay-sabay. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Isa pa po. Sa Panginoon ka laging tumingin. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inulit ko, magalak kayo. Ipadaman ninyo sa lahat ang inyong kagandahang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin. May pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa wakas, mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat dapat at kapuri-puri. Mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Isigawan ninyo lahat ng inyong natutunan. Tinanggap, narinig, at nakita sa akin. Kung magkagayon, sa sa inyo ang Diyos na magbibigay ng kapayapaan sa Diyos lahat ng kapurihan sa Kanyang salita. Napakabuti ni Lord. Amen. <clears throat> So, ngayon natin ito, ano yung pinag-uugatan na ito, yung terorismo, yung mga away na ito. Bakit ganon? Bakit ganon ang nangyayari sa mundo? Alam niyo kung bakit? Kahit tayo ay magkaroon ng uh, mga truce treaties, peace treaties na sinasabi, sino pa nakarinig na yung peace treaty? Pakitaas ang kamay yung, nakarinig na yung word na yun, mga peace treaty? Yung pinagkasundoan kapayapaan? Walong libo na yon and that's been broken. Walong libo na peace treaty sa buong mundo. It has been broken. Hindi nangyayari. Alam, nagkaroon na nagkaroon ng peace treaty. Usapan ng kapayapaan. na ceasefire ang ating mga rebelde at saka yung ating gobyerno. Hindi, hindi nangyayari. Alam niyo kung bakit? Sapagat so, hindi naman masumpungan ang kapayapaan ito sa panlabas. Ito'y masusumpungan sa kalooban. Kung wala ang Panginoon, wala ang kapayapaan. amen po. So, peace is not the state of mind or circumstance, circumstantial in nature. It is a condition of the heart. Yun ang heart condition. Ito yung condition ng puso mo. Ito'y bunga ng Espiritu na nasa sa iyo. At kung ito ay nasa sa iyo, tiyak na mayroong bungang makikita sa iyong panglabas. Amen po. Wala kang respect, wala kang submission sa authority, you are lawless. Nasa state of lawlessness na nga ang ating bansa because of the situation. It has been like that. Ngayon lamang i-declare, pero noong pa yon. E Amen po ba tayo doon? Amen? Sino sa inyo ang matagal na nagpa-practice ng lawlessness kay Lord? Sino nagpa-practice ng mga bagay na ayaw naman ng Diyos na gagawa pa rin niya? Kaya tinuturoan tayo ng Panginoon, makita natin, ano ba ang dapat kong gawin para ako'y maging matibay? Ano ba ang kailangan kong gawin? See, the fruit, ito'y bunga. Walang puno na umiire para sa bunga. Walang, wala kang makikita puno ng mangga na katal na at saka lalabas ang bunga. Wala kang makikita puno ng papaya na katalna, katal na, katal na, naiyayanig ang puno tapos at saka iire at saka lalabas. Sabi mo sa katabi mo, babae lang yon. Okay, yung mga kababayan yung mga inalang yon, yung kandairi na, at saka lalabas ang bunga. Pero ang mga puno, hindi yan umiiri para mamunga. It comes out naturally. It comes out in due season sa kapanahunan. At dahil sa Panginoon itong fruit na ito, sa mga huling araw na ito, makita sa church ng Panginoong Isokristo. Kristo Napakabuti ni Lord na pinagtsatsagaan niya tayo, tinuturoan niya tayo. Ulitin ko po, uli. Nasabihin ko po uli ang word na ito. The real peace is not dependent in the absence of trouble in life, but in the presence of God. Hindi ito makikita. Hindi ito makikita sa absence ng trouble, kundi ito'y ma-experience natin sa presensya ng Diyos. Gaano mo ina-acknowledge ang presensya? ng Diyos. Kaya ngayon po, titingnan natin itong tatlong uri ng peace. The three kinds of peace. amen eh, I po. Hindi to katulad ng sa project ng gobyerno, yung four peace. <laughs> hindi po ito, hindi, hindi pa rin yun. Okay, magkaiba okay yun. Ito yung three peace. Three kinds of peace. Ang una-una, ang first of all, makikita natin dito yung upward peace. Peace with God. Nung ang tao ay nakasala, sa so, simulang simula pa, nagkaroon ng broken relationship ang tao sa Diyos. Nung sabihin ng Diyos, lahat ng bungang kahoy dito sa halamanan ay pwede mong kainin maliban lamang doon sa puno na nagbibigay ng kaalaman ng masama at mabuti, oras na kanin mo yan, you'll die. Ikaw ay mamamatay. Ang kamatayan na yon ibig sabihin niya, ikaw ay mapapahiwalay. Yun ang ibig niya sabihin ng kamatayan. Ang kamatayan ay hindi katapusan ng buhay. Ulitin mo yon sa iyong katabi. Ang kamatayan, hindi katapusan ng buhay. O, isa pa, doon sa kabilang naman, ang kamatayan, hindi katapusan ng buhay. <laughs> Naniniwala po ba kayo doon? It is only a separation. Paghihiwalay. Ang unang kamatayan, kamatayan sa Espiritu. So, yung kamatayan sa Espiritu, napahiwalay ang tao sa Diyos. So, pag ipinanganak siya, wala ang Espiritu ng Diyos sa kanya. Ang tao, hindi mo na kailangan turuang gumawa ng masama, hindi mo na kailangan turuang magsinungaling. Meron ba naman nagturo sa inyong magsinungaling? Meron ba nagturo sa inyong magnakaw? Meron ba nagturo sa inyo ng kahalayan? O ganito ang kahalayan? Meron ba nagturo ng ganon? Wala. Automatic na ikaw ay nagsisinungaling, lalo't natatakot. Automatic na ikaw ay nagkakaroon ng kahalayan. Pitong taon pa nga lang po ako noon eh, naninilip na ako sa mga pinsang kong dalaga pag sila pumupunta sa amin. si ito'y nangyayari sa kahit kanino. Hindi lamang sinasabi ang totoo, pero ito'y nangyayari sa kahit na kanino. Amen I I mean po. Ang kahalayan to, dumarating. Ang, ang kasinungalingan, nagagawa. It is automatic. Why? Because of depravity. Dahil sa kawalan ng spirit ng Diyos sa kanyang buhay, wala siyang bunga. Hindi ka na dapat magtaka sa mga hindi kumikilala kay Jesus kung bakit gano'n ang kanyang pananaw, kung bakit gano'n ang kanyang pag-uugali, kung bakit gano'n ang kanyang kilos, kung bakit gano'n ang kanyang pananalita. Sabi sa katabi mo, ngunit ikaw dapat iba. Woo! Amen! ulitin mo ulit, ngunit ikaw dapat iba. Malakbahan natin Panginoon. Amen! Dapat mayroong distinction ang anak ng Diyos at ang anak ng Diablo. Dapat merong kaibahan ang pinabanal ng Diyos sa hindi ko kumikilala sa Panginoong Kristo. Eh, sabi po rin sa Romans 16, verse 20. Tinayin niyo po. At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon. And the God of peace will crush Satan under your feet shortly. And the God of peace will crush Satan under your feet shortly. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pangalan ng Diyos ay inihahayag sa atin. Ang pangalan niya ay God of Peace. Uh, amen po. Kaya pag wala ang Diyos ay may kaguluhan, pag nandun ang Diyos ay may kapayapaan. Ang presensya ng Diyos. Sabi niya rito, at si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Wow! Na-imagine so, niyo mo ba yun? Kung pa paanong tayo nililinlang, kung tayo sabi, ang magnanakaw, hindi na paparito, kundi upang magnakaw, pumatay at magwasak. Pero pagdating ng araw na yon, si Satanas ay dudurungin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon, sa ilalim ng inyong mga paa, ang bihaya na wala ating Panginoong Iso ay sumay Merong bunga. At ito ang unang-una ito unang-unang kapayapaan na nais ng Panginoon. Na ma-realize natin yung upward peace. Yung dito sa ibaba, downward, walang peace. Ang unang-una, tayo maging maging maayos ang ating pakikipagrelasyon sa Diyos. Sa Isaiah 9:6, ito pa pangalan na naman ng Panginoon, I-de-declare muli, for unto us a child is born, unto us a son is given. And the government will be upon his shoulder. Sabi-sabay, the government will be upon his shoulder. No wonder na ang mga government magulo. And his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Okay, sa Tagalog, tinanin niyo. Tagalog. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata o isang sanggol, sa atin ay binigay ang isang anak na lalaki, si Jesus ang tinutukoy, ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Lakpangan natin ng Panginoon. Amen. Amen po. Kaya't pag ang isang tao ay lumapit kay Jesus. Pag ang isang tao ay kay Jesus nanangan, nagigit siya man sinasabi ko, merong nababago sa kanya. Napakaraming mga tao na wala kay Jesus. At yung iba, na kay Jesus pero hindi kinikilala si Jesus. Tinanggap si Jesus, pero hindi niya ina-acknowledge si Jesus na nasa kanya. Hindi makatulog ng maayos sa gabi. Ang aybag talaga naman. Bakit ganyan ang mata mo? Aybag. Bakit ganyan naman? Eh, hindi po ako makatulog. May mga tao, addict na sa sleeping pills. Ang totoo niyon, ina-alarm niya ang kanyang cellphone ng alas 10 ng gabi o alas 11 ng gabi. Ina-alarm niya. O misan alas 12 ng gabi, ina-alarm niya ang kanyang, ang kanyang cellphone para magising siya at uminom ng sleeping pills. Hindi kayo natawa doon, ano? mogi, mo, gigisingin ka ng alanganing oras ng alarm para uminom ka ng iyong habit na sleeping peace. Kanya, sabi ng Panginoon Sodas sa John 14:27. Siya nagkatawang tao, Diyos nagkatawang tao. Anong purpose ng ating Diyos sa pagkakatawang tao? Una, iligtas tayo at pangalawa, magkaroon ng bunga ang kaligtasang ito. At ang kaligtasang ito, ang bunga ay kapayapaan. Sabi niya, peace I live with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives. Hindi ito katulad ng binibigay sa inyo ng sanlibutan. Hindi ito katulad ng inyong insurance, life insurance, health insurance, educational insurance. Hindi ito katulad nun. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Sa Tagalog, tingnan natin, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo. Si, nung ang Panginoong Isu Kristo ay pumanaog sa lupa at pagkatapos umakyat sa langit, Nung natapos na ang kanyang misyon, nung matapos niya sabihin sa cross na, it is finished, naganap na. Sabi niya, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo. Ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng San Libutan. Huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Sinong aamin na hanggang ngayon, meron siyang mga bagay na kinatatakutan sa kanyang buhay? Pakitaas ang kamay. Hindi okay, po ba? Takot sa ahas, takot sa bulate, takot sa aswang, takot sa multo. Ay tumira sa malakang ang tapang-tapang, takot pala sa multo. Meron tayong mga kinatakutan sa ating buhay. Ananais ng Panginoon na tayo magkaroon ng boldness na harapin ang bukas ng may katatagan. Amen po. Kaya sabi niya, ang aking kapayapaan, kailan sinabi ni Jesus to? Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Kailan niyo sinabi ito? Yung time, yung gabing yon, ilang oras lang o ilang minuto na lang, huhulihin siya. Aarestuhin. Ipagkakanulo siya ni Judas, aarestuhin siya, alam niya ang gagawin sa kanya, siya'y parurusahan, alam niya kung anong kuri ng parusa. Alam niyo, nung nananalangin pa lamang siya, ang pawis niya ay animo dugo, animo butil ng dugo sa kanya. Sapagkat, hindi madali ang kanyang gagawin para sa iyo at para sa akin. Hindi pa tayo pinapanganak. Nakita na tayo ng Diyos. Mahal tayo ng Panginoon. Gusto niya tayo ay tulungan niya. Gusto niya tayo i-guide ng Panginoon. Patnubayan at bigyan kalakasan at kapangyarihan. Labanan natin ang mga pakanan ng Diablo sa ating buhay dito sa lupa. Amen po. Kaya dito sabi niya, ito yung aking kapayapaan, iniiwan sa inyo. Yun ang up, upward peace. Ang kanyang kapayapaan ay maghahari sa iyo. At tingnan niyo, paano mangyayari na maghahari ang kapayapaan ito sa buhay ng isang tao? Sa Roma chapter 10 verse 9. Kung ipahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon. Settle the issue. Sino ba ang Panginoon? Ikaw on Diyos. Sino ba ang masusunod sa iyong buhay? Ikaw o si Jesus? Kahit kung ipapahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya binuhay ng Diyos. Maliligtas ka, meaning, kaya siya nagkatawang tao, kaya siya namatay sa cross, binayaran niya ang kasalanan mo. At dahil dito, ang buhay mo ay hindi na sa iyo, kundi sa kanya, binili Kanya ng malaking halaga, ang buhay niya ang ipinalit sa buhay mo, hindi po pa pag iniligtas ka ng isang tao, tatanawin mo ng utang na loob sa kanya. Pero pag tayo iniligtas, nung iniligtas tayo ng Panginoon, buhay niya ang kanyang inialay para sa atin, para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ipapahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon, settle the issue in your life. Amen I po? Si Jesus ba ay Panginoon ng iyong buhay? Settle that issue in your life. Lord, Ikaw ay Panginoon ko. Lord, Ikaw ay hari ng aking buhay. Lord, Ikaw ay tanging tagapagligtas ng buhay ko. Settle that issue in your life. At nais nice ng Panginoon, tuloy natin, tinan niyo po. Verse 10. Ito yung reason kung bakit pag pinahayag ng iyong labi na si Jesus sa Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka sapagkat. Nananalig ang tao sa pamagitan ng kanyang puso at sa gayon, napapawalang sala. Ulitin ko, nananalig ang tao sa pamagitan ng kanyang puso. Sabay-sabay, nananalig ang tao sa pamagitan ng kanyang puso. Gaano kalimit ng ating puso ay nawiwindang Anong kalimit ng ating puso? Broken spirit. Hindi natin maintindihan ang mga nangyayari at tayo nagiinit ang ulo. Ang gusto natin, hindi yun ang nangyayari at ipinipilit natin ang gusto at nagre-rebelde. Dahil meron kang idea, merong idea ang iba, pinag-aaway ang ating mga ideas. Hindi katwiran mo, hindi katwiran ko, katwiran ng Diyos. At ikaw at ako, ay katwiran ng Diyos. Ang paraan na sabi niya, ang aking isipan ay hindi katulad ng inyong isipan. Ang inyong pamamaraan, hindi katulad ng aking daan. Oh, marami tayong dapat isettle sa ating buhay upang tayo ma-enjoy natin yung upward peace. Peace na ito na sa Panginoon. Eh, amen po. Peace with God. Kapayapaan na ito, nakasama ang Panginoon. Eh, amen po. Hello, nandiyo pa ba, ba tayo? So, wag start tayo doon sa simulain. Maintindihan mo yung digmaan. Asa digmaan na iyong kinakaharap, makita mo kung sino ang tunay na kaaway. Hello? Kung ikaw ay nakikidigma, kilalin mo, kilalanin mo ang uniforme ng iyong kaaway. Kasi so, na nakikipagdigma ka, you battle all the time. But if you don't know who the enemy is, pwede kang, pwede kang uh, magkamali, mapatay mo ay kakampi. Mabanatan mo ay kakampi. Kung hindi mo kinikilala kung sino talaga ang tunay na kaaway. Ang sabi ng Panginoon sa Kristo, ang magnanakaw ay hindi na pa parito, kundi upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ako ay naparito upang ang tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiyang buhay. Sabay-sabay po. Kaya lamang pupunta rito ang jablo, ang magnanakaw, ay upang magnakaw, pumatay, at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay sa buhay na ganap at kasi ang buhay. Amen po. So, ito po yung itinuturo sa atin ng Panginoon. Halimbawa po, mayroong sitwasyon na hindi mabago. Alam niyo ba, nakaraan hindi mo kayang baguhin? Nag-guess nyo ba ako doon? Meron ba kayong nakaraan na hindi niyo na mabago? Of course, walang tao makagawa noon. Ang nakaraan din natin kayang baguhin. Nangyari na yon. Pero sabi rito sa 2 Corinthians chapter 1, verse 9, at um, gusto ko pong makita natin itong truth sa salita ng Diyos. Okay, tinan niyo po ang sabi niya. Kaya tinan meron silang mga karanasan na nabingit ang kanilang buhay akala namin dumating na ang aming oras. Ngunit nangyari yon upang huwag kaming manalig sa aming sarili, kundi sa Diyos. Na muling bumubuhay sa mga patay. O, alam niyo, pag hindi binago ng Diyos, lilikha siya ng bago. I mean po, pag hindi niya binuhay ang isang patay, lilikha siya ng bago. Magkikreate siya ng bago. Alam niya, walang imposible kay Lord. Siya ang Diyos na bumubuhay ng patay. Kaya sabi dito, akala namin dumating ng aming oras, ngunit nangyari yon Inalaw ni Lord na mangyari yon Hinayaan ng Diyos na maranasan namin yon upang huwag kaming manalig sa aming sarili, kundi sa Diyos na muling bumubuhay sa mga patay. Kaya sa Panginoon na mabuhay ang ating pag-asa sa tuwina. Eh, amen po. So ito po, ang malalim na pagtitiwala, malalim na pananangan ng katwiran ng Diyos sa ating kalooban. Sabi mo sa katabi mo, ako'y katwiran ng Diyos. Ano ba ibig sabihin nito? Kinikilala natin ang iisang Diyos na siyang tumawag sa ating lahat, kaya tayo ay naririto sa kanyang lahat ng kapurihan. Amen. Sa Romans 5, verse 1 and 2, kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Okay, sabay-sabay po. Kaya't yamang tayo inaring ganap sa pamagitan ng pananampalataya, meron tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Meron tayong kapayapaan sa Diyos. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. May kapayapaan na tayo. Napakabuti ng Panginoon. Peace na tayo kay Lord. May peace treaty tayo kay Lord. Amen po. At ito ay hindi mababago. This will not be broken. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through whom also we have access by faith into this grace in which we stand. And rejoice in hope of the glory of God. <laughs> Grabe ang kabutihin ng Lord. Uh, amen ba tayo doon? At maya, maya malang, paliliwanag ko pa ang ibang mga bagay. Tinan niyo po, meron isang 11 years old na batang lalaki tinitrain siya ng kanyang tatay na maging kapitan ng barko. At uh, 11 years old pa lamang siya, tinitrain na siya. Okay? At uh, dumating ang pagkakataon na nakasakay siya sa barko. Napasakay siya sa barko, isang seaman. At itong taong ito, habang siya ay nasa barko, napasama doon sa ibang mga seaman na may magulong pamumuhay. <laughs> Alam niya naman ng mga siman, eh, yan ay siman ko kuminsan. <laughs> As, napasama siya doon. Okay? At uh, nung mapasama siya doon, nako, nagulo ang kanyang buhay. At uh, na-demote, naging pangkaraniwang siman tuloy siya sa halip na siya opisyal. At uh, siya ngayon, habang lumalaot siya, uh, napasama siya doon sa... Uh, ulit siya, pero ordinaryong siman na lamang may nakita siyang isang libro. Ang book nito, Imitation of Christ, ang title. Meron akong book na yon, The Imitation of Christ. Kung paano tayo, Imitation of Christ. Kung meron tayong i-imitate si Christ yon. Now, nabasa niya yon, at itong nabasa niya ito, pinagwawagwagan niya, pinagtatawanan niya yung libro na yon. Hindi niya yung masyadong pinapansin. Isang gabi, bigla na lamang siyang nagising napasubo ang, kanyang, ang kanilang barko sa masungit na panahon. Napakatindi ng bagyo. Nagising siya eh, puno na ng tubig dagat ang kanyang cabin, ang kanyang kwarto. Ahon siya kaagad siya. At pagkatapos ay siya, siya nagdudumali at kinuha niya yung pump. Ang barko biglang tumagilid. Alam niyo, pag yung capsize ang tawag nila doon eh, pag ang barko ay tumagilid, pag ito'y tumagilid at tumuloy ang pagtagilid, diretso na yung sa ilalim. Hindi na yung lulutang. Ngayon, nung nag-capsize yung barko, nakatagilid na itong ganyan, malapit na, dasal siya. Sabi niya, O Panginoon, have mercy. At kung hindi man po kami maligtas, kahabagan mo ng aking kaluluwa. Himala. Hindi lumubog ang barko. Nakaligtas siya. At hindi na niya nakalimutan yung panalangin niya yon. At nung siya mag-retire, siya naging pastor. At habang siya nagpapastor, binigyan siya ng Panginoon ng isang awit sa puso niya. Iyon ang amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that save a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now ay si, ang pangalan niya si John Newton. Na-imagine niyo po ba pagka ikaw ay mayroong peace ng Panginoon? Amen po. Maraming gagawin ang Diyos sa iyong buhay, kamangha-mangha, na magbibigay inspirasyon sa marami pang hindi nakakakilala kay Lord. Amen po ba tayo doon? Don't waste your life. Ang pangalawang titingnan po natin ng kapayapaan ay yung tinatawag na inward peace. Inward. Ito'y peace of God. Kailan itong peace na ito na kailangan natin? Kailan yung peace of God? Yung una, kailangan natin yung relationship na yung why? Because without that relationship, we cannot have peace in this world. There is no peace for sinners. There's no peace do sa mga hindi kumikilala sa Panginoon. Why? Because He is the God of peace who will give us peace. E ngayon, ito yung inward peace, yung peace of God, ito ang kailangan-kailangan natin pagka ang buhay natin nagkakaroon ng kaguluhan. Bagang buhay natin, inaharap natin yung dark times ng ating buhay, yung panahon ng kadiliman sa ating buhay. Nakaranas na ba kayo ng napakabigat na sitwasyon sa inyong buhay? Regardless of age, ang bawat isa sa atin ay nakaranas na ng mabibigat na sitwasyon sa ating buhay. Amen po ba tayo doon? Amen po ba? Kaya tinan niyo po. Merong isang lalaki. 24 years old na lalaki. Isang 24 years old na ito, isang Canadian. Okay? Canadian. Ang ginawa nito, nang hold up ng bangko, ginamit yung 45 caliber. Nang hold up ng bangko, pero nahuli siya. Ang nakulimbat niya, $6,000. Nahuli siya, nakulong. Yung baril niya, nakumpis ka. Yung 45 caliber. Nung nasa, ka, nung nasa possession na ng mga pulis, yung 45 caliber, ito pala yung Colt semi-automatic. Yung pong yari ng Ross Rifle Company noong 1918. Ito pala collector's item. Ang halaga pala ng baril niya, kung ibebenta niya, $100,000. Nang hold up siya sa $6,000, nakulong siya ng anim na taon. Na-imagine nyo ba na maraming mga Christians ang gano'n, nasa kamay mo na. Hindi mo pa nalalaman. Nasa iyong kamay na ang kapayapaan. Nasa sa iyo na, pero hindi mo pa nalalaman. <laughs> Amen po ba tayo doon? Tingnan niyo po din sa Philippians 4, verse 6 to 7. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pasasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip ang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip kay Kristo Hesus. Okay, sa so English translation. Do not be anxious about anything But in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God and the peace of God, which surpasses or transcends all under... Ibig lumalampas sa lahat ng ating understanding. Hindi natin naiintindihan. Okay, pero nagpapasalamat ka na sa Diyos. Will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Babantayan tayo ng peace of God ang ating isipan. Amen po. Noong kami ni Pastora Bessie, aking napakaganda, napakabait na asawa, okay, na, nandito sa unahan. Kilala niyo ba ang aking mahal na asawa? Eh, Bakit hindi pa yung iba sa inyo, hindi pa nakikilala? Pwede ba tumayo ka nga at umarap ka muna sa kanila? Ayan po. Nako, yan. Ako, napapagkamalan akong pedophile. Okay. Pagkakasama ko yan. Dahil ang akala ay nag-asawa ako ng napakabata. Hindi sila makapaniwala na siya 64 at ako 66. Dalawang taon lang ang edad namin. Akala mo, akala mo siya anak ko? Uh, ay, napakabuti ni Lord. Amen. Nung bago pa kami sa ministry, may kwento ko sa inyo. Merong mag-asawa na meron isang kaisa-isang anak na lalaki. Ang kanyang kaisa-isang anak na lalaki may leukemia. Alam niyo ang leukemia, matagal Kiling me softly. Parang diabetes. Na leukemia. Killing me softly. Ito'y unti-unti. Ito'y dahan-dahan. Araw-araw, sa bawat lumipas na mga taon, nakikita niya nag -de deteriorate, deteriorate, deteriorate ang kanyang kalusugan ng kanyang anak. Unti-unting, unti-unting umihina ng humihina yung kanyang anak. In the process, Inilid kami ng Panginoon sa kanila. Sila ay nakakilala sa Panginoon. Kumilala kay Lord. Alam niyo, biglang lumakas ang kanilang loob at nagkaroon sila ng pag-asa. Ang, ang ang sakit ng kanilang anak na leukemia, napakagastos ng gamot, na wala namang ginagamot. Alam niyo naman na walang lunas. Bihira ang nakakaligtas dito. At sila, nandoon ang pag-asa, nandoon ang kanilang kagalakan. At lagi nilang ipinapatutoo ang kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay. Ang kanilang anak na ito, binawian ng buhay nung siya ay 10 years old. Habang itong batang ito ay nanghihina na. Yung panahon ng kanyang panghihina, ang nakikita niya ay mga white horse. Ang nakikita niya ay ulap na puti. Ang nakikita niya ay ang mga angels. Nakikita niya parang siya ay sinusundo. Uh, gusto niya yung sumama at yung kanyang nararamdamang sakit, painful kasi po yung, yung kanyang nararamdaman, yung nananakit ang iyong mga muscles, hindi niya nararamdaman. At siya ay nag-share doon sa kanyang mga magulang. Noong kami po ay nag-funeral service. Hindi ito parang funeral service, para pong ito isang despedida party. Parang, parang farewell party, parang ang saya namin nagpupuri kami, hindi ko maramdaman sa kanila na, na sila ay na, nagagalit sa Diyos o sinisisi ang Diyos. Bakit hiniling namin sa iyo, hindi mo ibinigay? Wala kami naramdaman na ganon. Ang kapatid natin na ito na natili. Noong nagkaroon ng turmoil dito sa church, sila ay mayroong stand na natili sila. Kami tinawag ng Lord dito sa church na ito. Hindi kami aalis sa church na ito. Kami maninindigan sa aming pananampalataya sa church na ito. Alam niyo mga kapatid, Ito'y napakagandang example ng tunay na kristyano. Ito ay si Brother Sardo at si Sister Dulce. At ang anak na ito, nakaisa-isa nilang anak na lalaki, si Kevin. 10 years old siya nung bawian ng buhay. Ibang iba, pag ikaw ay mayroong pananampalatay sa Diyos, it is contagious. Wala, wala na akong naranasan na ganong uri ng Ganun uri ng joy sa aking pagsishare sa funeral service, maliban lang doon sa funeral service na iyon. Umuwi kay Lord ang tunay na kahulugan ng pagpanaw ng isang taong kumikilala kay Lord Jesus. Amen po ba tayo doon? Hindi na matay, kundi umuwi kay Lord. Sabi niyo ngayon, hindi na matay, kundi umuwi kay Lord. Ang laki ng kaibahan. Pag namatay, parang nawala ng pag-asa, namatay, tapos na. Pero sinayin mong, umuwi kay Lord, makikita pa tayo. Hindi pa tapos. May karugtong pa. Amen. At ang buhay dito ay panandalian. Ang buhay doon ay magpakailanman. Ang paghihirap mo rito ay panandalian. Ang daranasin mo ay kagalakang magpakailanman. Purihin si Yahweh. Amen. Yan ang gusto niyang maging buhay sa puso natin. Ang word na gusto ko pong ating makita rito, ay ito pong word na ito sa verse 6. Do not be anxious about anything but in everything by prayer and petition. With thanksgiving, present your request to God and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts. Will guard. Babantayan ng Diyos. Meron bang guard ang iyong puso? May gwardya ba ang puso mo? Meron bang nag-iingat sa puso mo? Pag-iingatan tayo ng Panginoon dahil sa ating pananampalatay sa Kanya, Siya ang prinsipe ng kapayapaan. Wala kang prinsipe ng kapayapaan, wala kang kapayapaan. Kaya laging pinaiira lang gusto. Lagi tayong magkakaroon ng trouble, magkakaroon tayo ng misunderstanding, hindi tayo magkakaisa. Wala ang unity and harmony sa church. Ngunit, kung nasa iyo, ang prinsipe ng kapayapaan, magmamanifest sa buhay mo ay kapayapaan. Woo! Amen! Alam niyo, sa mga taong naririto ngayon, alam ko po, isa sa inyo, may naranasan. May iba sa inyo, may dinaranas sa ngayon. I mean po, merong iba sa inyo, nawala ng anak. Pumanaw ang kanyang anak. Nagdulot sa kanya ng hinagpis. Meron sa inyo, nawala ng asawa. Maring sumakabal ang buhay o sumakabi ng bahay. May iba-ibang dahilan. Maring nga iba sa inyo na wala ang kanyang purity, na wala ang kanyang pagbabae, pagkababae, na ibigay niya sa maling tao. At yun ay dinaramdam niya hanggang ngayon. Today, gusto ng Panginoon na i-let go mo ito, magtiwala tayo sa Panginoon. Amen. Maraming mga pagkakataon, alam niyo po, na ako yung nag, dito pa lamang, nasa pulpito ako, nakikita ko, umiiyak, walang tigil ng kaiyak. Minsan pumapasok pa lamang ako sa pintuan, mayroon na ako nakikita, ang umiiyak, walang tigil ng luha sa kanyang mga mata. Nakikita mo yung hinagpis sa kanyang pag-iyak. Nakukonfuse, napuprustrate sa kanyang sitwasyon. napuprostrate sa kanyang anak. Alam niyo po ba na ang bawat anak may kanikanyang ugali? kahit kayo magkapareho ng DNA, magkakaibang ugali. Tatlong anak, tatlong ugali. Hello, nandiyo ba ba tayo? Napakabuti ng Diyos. Ang kailangan natin ay ilapit sila kay Jesus. Amen po. Ang bawat tao, pinaghihiwalay-hiwalay o nagkakaiba iba dahil sa kanilang iba-ibang ugali na naman na rin nila sa kanilang mga magulang. amen po ba tayo doon? DNA, sabihin nyo ngayon yung word na yun? DNA. Meron tayong pinagmanahan. At yung pinagmanahan natin na ito, nagdudulot sa atin ng ugaling ganon. Lahi ka ng mararamot, maramot ka. Lahi ka ng mainitin ng ulo, mainit ang ulo mo. Lahi ka ng mamamatay tao, mm, nakapatay din. Lahi ng malikot na babae, o oh, malikot din na babae. Nag-guess ka? DNA. Pero pag tinanggap mo si Jesus, <laughs> lahi ka ni Jesus. DNA ka ng Panginoong Isus. Ang kapayapaan ni Isus sa iyo. Magmamanifest ang kapayapaan na ito. Amen. At, tinan niyo po, ang peace of God, palibasa ang Diyos ay magpakailan man. ang peace of God ay hindi panandalian, hindi sa ngayon lang. Hindi, hindi sa oras na ito lang. Ako yung habang nagpipreach si pastor ay may kapayapaan. Hindi ngayon lamang habang ako yung nagpipreach. Ang kapayapaan na ito, ay magpakailanman sa iyo. Sabi po rito sa 2 Thessalonians 3, verse 16. Sabay-sabay. Ngayon, naway mismo ang Panginoon ng kapayapaan ang magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng panahon. Sabay-sabay. Sa lahat ng panahon. Isa pa. At sa lahat ng paraan, ang Panginoon ay sumay inyo nawang lahat. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng paraan, ang kapayapaan ng Panginoon ay sa sa iyo. Hindi yung short term, hindi yung ngayon lang habang ako'y nag-preach. Okay, basahin niyo po muli. Nawa'y isa puso ng Panginoon sa inyo. Nawa'y itanim ng malalim ng Panginoon sa inyong puso. Sabay-sabay. Ngayon, Nawa'y mismo ng Panginoon ng kapayapaan ang magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng panahon at sa lahat ng paraan. Ang Panginoon ay sumainyo nawang lahat. Woo! Walang po natin ng Panginoon! every time, in every way. Amen po? Sa so, Isaiah 26, verse 3, tinan niyo po. Ito yung inward peace. Ito yung kahit na anong sitwasyon. Hindi, hindi base sa circumstantial lamang kung bakit meron kang peace. Hindi dahil sa circumstantial lamang, kaya ka meron joy at meron peace. Amen po. Iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan. Sabay-sabay iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo sapagkat siya ay nagtitiwala sa iyo. Kanino ka ba magtitiwala sa iyong feeling? Pastor, feeling ko kasi hindi mo ko pinapansin. Hmm, kaya ganoon ang tingin sa akin. Pastor, feeling ko kasi galit ka sa akin. Pastor, feeling ko kasi ganito. Eh kung lagi ka na lamang nananangan sa iyong feeling, ay lagi ka na lang magiging parang piling na saging. Nakakadulas. E, e, amen po ba tayo noon? Iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan. Ano sabihin ng ganap na kapayapaan? God will keep in perfect peace. Ganap na kapayapaan. God will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in you. Bakit magkakaroon ng hidwaan ng mag-asawa? Bakit magkakaroon ng misunderstanding? Ano yung kalimitan ang bunga nito? Mistrust sa Diyos. Oh, I mean po ba tayo doon? Meron nga, asawa. Selos na selos sa kanyang asawang matanda na. Hello, naan niyo po ba tayo? May edad na ang asawa. Salamat na lang asawa ko, hindi nagseselos sa akin ngayon. Hindi noon. Noon, wag kang lalapit sa akin. Pagka ikaw rin lang may baro, may babae ka, mahaba buhok, huwag kang Kahit anong edad mo, hindi magagalit ang asawa ko. Kasi silos na silos siya. Hindi naman natin siya masisisi. Pero nung pinaliwanagan ko, ah, ngayon na hindi ko na nararanasan, hindi ko na, na, hindi ko na nararamdaman sa kanya yon sapagat ang kanyang tiwala ay kay Yahweh. Ang tiwala mo ba ay kay Yahweh. God will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in you. Tagalog, please. Ulitin natin. Iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo, O Lord, O Yahweh, sapagat siya nagtitiwala sa iyo. Palakpakan po natin ng Panginoon. Amen. Ngayon, meron tayong upward, dinagkaroon ng relationship sa God. Ngayon meron tayong inward sa ating puso. Amen po. Peace of God sa gitna ng trouble, sa gitna ng madilim na sitwasyon, andun sa atin ang lakas, andun sa atin ang tiwala, at bibigyan tayo ng Panginoon ng strength to move on dahil napakabuti ng Panginoon. Now, this is now the outward peace. Peace with one another. Kapayapaan sa isa't isa. Ito po yung dito sa verse 2 and 3 ng Pilipos. Judah Sintike magkasundo na kayo. Ako yung nakikiusap sa inyo, magkasundo na kayo bilang magkapatid sa Panginoon. Eh, eh, amen po. Ipinakikiusap e, na niya, magkasundo na kayo. tulungan niyo nga ako dito sa mga babaeng ito na nagtatalo-talo dun sa dalawang babaeng ito. Sila naman ay kasama ko rin na nagpagal. Tulungan niyo sila. emin amen po. Sabi mo nga sa katabi mo, tulungan natin. Itong mga hindi nagkakasundo, itong, tulungan natin sila. Amen. Palakpakan po natin ng Panginoon. Amen. Tayo magtulungan. Na sa so, 2 Timothy chapter 2, verse 23 to 24, iwasan mo mga usapang walang kabuluhan at hangal. Sabihin nyo nga yung word na yun, walang kabuluhan at hangal. Okay. Inaamin nyo ba sa gitna ng inyong fellowship na tinatawag? Kapihan blues na tinatawag. Kainan blues na tinatawag. Okay? Yung kay tuwan-tuwa. Nakakaroon ba kayo doon ng mga usapang walang kabuluhan at hangal? Eh, amen ba tayo doon? Yes? No? Yes? Pag tasa kamay, yes? Tasa kamay, yes? Oh, kaya ito'y trap. Pag tayo nakakainan, sayahang-sayahan, nagpipiknitan, sayahang-sayahan, nasa swimming pool, sayahang-sayahan, Iwasan mo mga usapang walang kabuluhan at hangal. Yamang nalalaman mo na namumunga ang mga ito ng mga away. Nasama ang loob. Napapasobra ang biro. Hello, naan nyo ba, ba tayo? takpan ang ilong. Baka malunod sa ulan. <laughs> Yung mga salita. Ay, alam na niyang siyampang. O, oh. ayaw na ayaw niyang marinig yun. Hello, naan nyo ba, ba tayo? Oh, bumubusili ang buhok. Sa Christmas tree, daming lisa. yung, mga, yung mga salita na, tanan walang kabuluhan, hangal. Ang sabi rito, ang alipin ng Panginoon ay hindi dapat makipag-away, kundi maamo sa lahat. Mahusay magturo. Matyaga. Gaano ka maging sa iyong sariling anak? At manugang. Nako ang manugang pinag-usapan. Sabi niyo ngayon, na manugang, nanay, daughter-in-law, son-in-law. Kano ka katsaga pagdating dito sa iyong dapu lamang sa inyong pamilya? Mayroon mga mga salitang iyon na ang pinag-isa ng Diyos, tatawagin dapo. Pinag-isa ng Diyos, tatawagin sampid lang. Ang pinag-isa ng Diyos, sasabihin, tanga talaga naman ang langaw pag tumuntong sa kalabaw. Naging langaw pa. Ang alipin ng Panginoon ay hindi dapat makipag-away, kundi maamo sa lahat, mahusay, magturo, matyaga. Ay, amen po. If there's one thing that can win the world to Christ, kung mayroong isang bagay na magdadala ng maraming tao kay Kristo, ito ay yung unity and harmony sa church. Mayroon na ba kayo nakita tao, mayroon na ba kayo narinig na tao na nagsabing, alam mo, gusto, gusto kong pumunta sa Holy Trinity Bible Church. Bakit? Eh doon eh lahat ay pinag-aawayan. Pati kape, pag-aawayan. Doon eh lahat ay pinag-aawayan. Meron man taong gustong pumunta sa church na ang lahat ay pinag-aawayan. Alam mo, gustong-gusto kong pumunta doon sa pamilyang yon, doon sa bahay na yon. Eh, akita mo yung bahay na yon, oh. Yun, yung ang kulay baga eh, yung kulay naglalagablab na apoy. Sabi bakit gusto mo pumunta ron? Aba, ito sa pamilya niyo na napakagulo, lahat ay pinag aawayan ka palang sa tulay, dinig mo na ang sigawan at murahan. Walang ganon. Kung meron magdadala ng tao sa gawain ng Diyos, yun ay unity and harmony. Pinag-isa ng Panginoong Isokristo. Kristo. Ang ngalipin ng Panginoon hindi dapat makipag-away kundi maamo sa lahat, mahusay magturo, matyaga. Amen po. Yung bickering and fighting, kumisa naman po yun, lihim. Kaya lang lumalabas yon, pagka yung sila-sila, ang kapaligiran niya yung mga trusted people niya. Akala. Sabi mo sa katabi mo, akala. Uh -uh. Trusted people niya, akala. So magkasalita ito doon. At pagkatapos yung trusted people niya, ikukwento siya sa iba. Alam mo, sinabi, nung kami-kami lamang, ito ang sinabi. It will create trouble. Magkukos ito ng bickering, ng fighting. Ito, masisira ang unity and harmony sa church. Mai-stop ang growth ng church. Patuloy po natin ipanalangin na yung nais ng Panginoon, ang vision ng Panginoon para sa church na ito ay mangyari. God wants us to win 10,000 souls. Amen. Naniniwala ba kayo ma-attain natin? Ipahayag natin ang kabutihan ng Diyos. Ipakita natin sa pamagitan ng patutoo ng ating buhay. Sa church na ito, may unity and harmony. Ang pag-ibig ng Diyos umiiral dito sa church na ito. Philippians 4 verse 2. Tingnan niyo po. Masahin natin muli. Philippians 4.2 Yo, Jas and tike, nakikiusap ako sa inyo, makasundo na kayo bilang magkapatid sa Panginoon. Tingnan niyo po sa Matthew 5.9 ang sabi ng Panginoong Isokristo. Blessed are the peacemaker. For they will be called the children of God. Ang mga anak ng Diyos, gumagawa ng daan sa ipagkakasundo. Hindi inaayunan yung mga negatibo. Hindi inaayunan yung pula sa leadership. Hindi inaayunan yan. O, eh, eh, amen po ba tayo doon? Hindi yung kung sila sila lang, wala nakakarinig. Aayunan mo yung negatibong salita. No, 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 no. Hindi. Hindi maari magkamali ang Diyos. Tinawag siya ng Diyos. Siya ay tinawag para maging leader ng church. Hindi maaari magkamali ang Diyos. Amen po. Magtiwala tayo sa Diyos. Amen. Sa Diyos ang tiwala at bibigyan niya tayo ng kanyang kapayapaan. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. Si Jesus, na parito siya, ang pangalan niya, di ba, tatandaan niyo sa Isaiah, siya ay Prince of Peace ang itinawag sa kanya. Hindi siya Prince of Patience. Hindi siya Prince of Gentleness o Prince of Faithfulness o Prince of Kindness. Oh, hindi 'yon ang tawag sa kanya, Prince of Peace. Prince of Peace. Sila Lord Jesus, ay prinsipe ng kapayapaan. pag na sa puso mo, meron kang kapayapaan. E, amen po. Amen. So, ito ngayon, i-practice natin ngayon 'yung ating narinig, 'yung ating mga natutunan ngayong umaga. Ito po, 'yung Peace acronym ng Peace. Sa inyo mga outlines. Now, P. Plan your action. Ano pa yung ibig sabihin nito? Huwag mong basta sabihin, wait for the right timing. Ay, amen po. Alam niyo, ang aking uh, mahal na asawa ay expert dito. Ang gagawin niya ganito, oh, nasaan ka na? Sabi ko, ah, nandito na kami sa uh, ganitong lugar, sa Bacoor. O oh, sige, sabihin mo sa akin, pag malapit ka na, mamaya mo, tiring uli, oh, nasaan ka na? Bakit ka ba tanong ng tanong? Nandito na ako sa metansa. Kasi iluluto ko na yung isda. Gusto ko pagdating mo, tamang-tamang naluluto, mainit. Oh, okay. Praise God. Excited ako sa pag-uwi. Inihaw na isda. Excited ako doon. Hindi lang yon Nakakuha kami ng kabutay dito sa looban. Tapos iniluto namin, ginawa namin sopas. Ha? Nalaan naman yung ba kung gano'ng kasarap yung Uh, huwag na, baka, baka unahan niyo ako. Hindi, hindi, ko na ikukwento. Meron dito yung mga kabute. Pag kumidlat, maraming kabute. Pagkatapos ay yung iniyas-yas na mais. So, ang ihihintayin niya yung timing na yon. Habang ako'y kumakain, dudulutan niya ako ng iba-iba pang mga bagay, lalagyan ng sopas na mainit, ang, ang kanin ay umaasbok, talaga naman. Pagkatapos kumain, ilalabas ang dessert na ginawa niya, ilalabas yung dessert namin, kumisan, yung buko, ilalabas niya, uh, ito yung iinumin ko, buko, pagka yung baligtad ng pusod ko, sa kasarapan, at saka niya ako sasabihan kung ano yung kanyang mga gustong mangyari. Alam niyo, hindi pa siya nabigo doon sa kanyang stroke na yon. Wait for the right timing. Plan your action. Plan how you talk to your husband. Or plan how you talk to your wife. Pag yung galing sa trabaho, init na init, pawis na pawis, hindi pa pumapasok ng bahay sa inyo, nako, alam mo, may nangyari. Ano yon Alam mo, ganito ang nangyari. Hindi <laughs> ganun pa lamang, nagsisiklab na, galit, umuusok na, bumbo na, bakit nangyari yan? Galit na. Hindi pa, hindi pa nakapasok ng bahay, nagsisisigaw na. Kaya kailangan, plan your action. Amen po, para sa peace. Eh, amen ba tayo ron? It works. Amen po. Ang pangalawa, tinan niyo po, Empathize with their feelings. Ano ibig sabihin ng empathize? Hindi natin masyadong ginagamit yan, ngunit ang empathize ay yung ikaw ay nakikiisa sa kanyang nararamdaman. Empathize with their feeling. Amen po. Okay, kwentuhan ko muna kayo, uh, kwentuhan ko muna kayo ng kabaligtaran. Ito yung kabaligtaran. Dumating yung asawa galing trabaho. Okay. Kinukwento niya yung uh, kami ay closing ngayon, busy-busy kami. Ang dami namin reports na ginagawa kaya ako inahuli ng dating. Ginabi ako. Pagod na pagod ako. Sabi ng misis, abay, di na ako. Ako naglaban ng isang katutak na inyong damit sa bunton, gabundok. At pagkatapos ay eh, hinihintay ko pang matuyo at pagkatapos nung matutuyo na, pinlantsa ko. At habang pinaplantsa ko, bigla na namang umulan at takbo ako sa labas kahit ako'y namamalantsa. Kinuha ko yung lahat ng damit na yan tapos pinagpaplantsa ko. Eto, kaya ako'y nakita mo, eh, nakahilata na lamang ako. Pagod na pagod ako. Sabi ng mister, ikaw naman, puro ka reklamo. Lahat na lang inireklamo mo sa akin. Romans 12, verse 16. Magkaisa kayo ng pag-iisip. Huwag ninyong itoon ang inyong pag-iisip sa mga palalong bagay. Hindi, kundi, makiayan kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong magmagaling sa inyong sarili. Huwag mong sabihin kung gaano ka kagaling. Kasi ginagawa mo ganyan, nasa bahay ka lang naman. Nagrereklamo ka pa pag ng araw ng swelto, bibigay ko sa iyo ang pera, tapos nagre-reklamo ka pa. Sabi, e, ikaw kaya magtrabaho? Isang araw, natrangkaso yung misis. E di yung mister ngayon, napilitan ngayon siya na mag-off sa trabaho, siya ang naglaban ng isang bunton, nagabundok. Siya ngayon ang namalansya. Siya ngayon ang gumising ng maaga para sa almusal ng kanyang mga anak na papasok sa school. Okay? E, amen ba tayo doon? At the, at siya ang nag-asikaso sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Siya ang kailangan tumakbo sa Miralco para magbayad ng bills, kundi mapuputulan na sila noong araw na iyon. Kaya nung gumaling ang misis niya, galang na galang, okay, huwag ka na magkakasakit uli, ha? Magkaisa kayo sa pag-iisip. Huwag ninyong ituon ang inyong pag-iisip sa mga palalong bagay, kundi makiayong kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong magmagaling sa inyong mga sarili. Amen po. Likewise, ang misis, lagi niyang alalahanin ang mister niya na nagtatrabaho. Lagi niyang alalahanin kung ito man ay tricycle driver. Uuwi ito, pagod na pagod sa initan. O pag ito ay ginaw na ginaw, galing sa ulanan. Tulungan natin sila, bigyan natin sila ng kaalwanan pagdating ng bahay. Eh, amen po ba tayo doon? Now, ang isa pang magandang pamamaraan kung paano kang nag-e-emphasize o paano kang uh, nakikiisa Uh, sa kanyang nararamdaman. Hello, nandiyan pa tayo? Ito pa po yung isa pa. Makinig. Sabi niyo word na yan. Makinig. Merong mga tao, hindi naman wala namang solusyon yung kanyang sinasabi. Kahit anong gawain mo, yun ang budget. Kahit anong gawain mo, yun na lamang ang pera. Pero ang gusto ng gusto lamang ng mga babae o gusto lang ng lalaki, ay eh, merong makinig sa kanyang sinasabi. Alam niya namang walang solusyon sa oras na yon. Pero gusto lang niya ang iyong tainga. Gusto lang niya ang iyong oras na ikaw ay makikinig. At habang nagsasalita, nagsasalita siya, inihimas-himas mo ang likod niya. Huwag kang mag-alala. Pagpapalain din tayo ng Panginoon. Hindi tayo iiwan ni Lord. Si Lord naman ay napakabuti. Kahit paano, tinan hindi naman tayo nagkakaroon ng karamdaman. Pagkain lang ang problema natin, hindi gamot. Hello, nandiyan ba kayo? Ang ng kaibahan. Pagkain lang ang problema natin, hindi gamot. Uh, amen? At uh, yung grupo, merong grupo itong si Pastora dito sa Malamig. At yung grupo niya, meron ditong maraming problema nila doon. Kinakapos sila ng pambili ng pagkain. Alam niyo, buhat ng hinawakan niya yung group, ay nabibless sila sapagkat sabi nila, kami pong mag-asawa, may pagkakataon. Wala kaming pagkain. Pero ang ginagawa namin mag-asawa, nagbabasa kami ng Bible. Talagang sa pagbabasa namin ng Bible, nakakaroon kami ng kapayapaan. Nakakatulog kami ng hindi namin nararamdaman ng gutom. Umu-okay kami. Wow! Napakabuti ng Panginoon. Amen. Pagpapalain ng Panginoon yung mga wala. Ang mga nagugutom may dapat pakainin. Amen. Kung sino ang meron, dapat magbigay doon sa mga nagugutom. Amen po. Hindi pa ng Lord ang group na iyon sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, in short, ang empathize with their feelings, ang ibig sabihin, focus on the needs of others. Amen po. Ayusin natin kung ano yung problema at hindi yung tao ang atakihin mo, kundi kung ano yung problema, yun ang ayusin. Manatili tayo dun sa problema, hindi yung tao ang atakihin mo. Ikaw naman kasi, napakatamad mo eh. Tinan mo ang katawan mo. Mukha, ani mo, baboy ka na sa katabaan. Dinadagdagan ng insulto ang lahat at itong mga insultong ito, sa halip na maging maayos ang pagsasama, lalo pa nagkakaroon ng kaguluhan. Amen po ba tayo doon? Napakaraming marami tayong masabi na makakatulong, hindi makakasama. Attack the problem, not the person. Amen po? Cooperate as much as possible. Okay? Cooperate. Ang sabihin dito, sa Romans 12, verse 21, huwag kang padaig sa masama kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Gumawa ka ng daan na makatulong. Do all, yung lahat ng possible na paraan para ikaw ay mapagaang mo ang trabaho. Kung ang misis mo, hirap na hirap na hihip ng hihip, hirap ihip na ng ihip do sa uling, na ng ulan, usok na usok. Sabi, ba't ka ba umiyak dyan? Itong usok, nasa mo Araw-araw, pwedeng hindi ka na magmeryenda, ipunin mo ng ipunin hanggang sa makabili ka ng gasol, hanggang maibili mo siya ng stove, hanggang maibili mo siya ng... at ng maalwanan. Cooperate as much as possible. Makiisa tayo. Uh, amen po ba tayo doon? Amen. Ang misis mo, lagi nila nakakabasag ito'y naguhugas. Mas manang na kamay. Nangangailangan ng tulong. Ikaw naman ay naandun sa TV kaharap na palit ng palit ng channel. Bakit hindi tayo tumulong sa paghuhugas ng pinggan? Bakit hindi tayo tumulong sa pagluluto? Ganyan ang trabaho namin noon. Nung kami na sa US, gaya bilis. Every, every weekend, nagluluto kami ng mga tatlong klasing putahe na inilalagay namin sa freezer. Pagdadating namin, itataktak mo lang yan, ma-microwave, kakain na kami. Gawaan natin ng solusyon. Cooperate as much as possible. Isipin natin kung ano yung uh, maari nating natin magawa. Tinan nyo ang kulang sa mga mag-asawa flexibility. Hindi siya flexible enough. Eh, hindi ako pinalaki ng ganyan eh. Hindi ako marunong magluto. Hindi ako, naging asawa mo ako, hindi ako marunong magluto. Ano? bibilitin mo ako. Marunong ka ba kumain? Hello, nandiyo ba tayo? Marunong ka bang kumain? Sino marunong kumain? Pagkitaas ang kamay. Oh, bakit ba sabihin, hindi ka marunong magluto? Eh, marunong ka naman kumain. <laughs> Naranasan ko uh, yun. <laughs> Now, be flexible. Ibig sabihin nito, be, be compatible. Be cooperative. Makiisa tayo. And emphasize on reconciliation, not resolution. Ito ang Panginoon. Tinan niyo po, yung resolution is trying to resolve every issue. Resolution. Re. Solution. Solution. You are not God to make solution of everything in your life. Pero rather, mag-focus ka rito, emphasize on reconciliation. Sa reconciliation ka, tumuon. Ano yung reconciliation? A reconciliation ito, i-re-establish mo yung relationship. Reconcile. God and sinners, hark the herald, angel sings, God and sinners, reconcile. Yun ang ginawa ng Panginoon. Nandun pa rin yung sin. Pero nandun yung grace. Nandun yung forgiveness nandun yung acceptance ng ating Panginoon sa ating lahat. God and sinners reconcile. Nagpo-focus ang Panginoon sa reconciliation. Hindi sa resolution. There are just things in your life that cannot be changed. Even God cannot change. Hindi na niya mababago. But, pwede niyang ang pagbaguhin ay ang puso mo na ikaw ay maging flexible sa sitwasyon. Amen po. At mag-focus ka sa reconciliation. Kahit anong mangyari ang dinaranas mo ay temporal, merong nakalaan sa atin ang Panginoon na eternal. Sa pangalan Yesus meron tayong katagumpayan. It is the finished work of Christ na ating tinatayuan. Amen po. Magtay magtapos, John 14, verse 27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Sa pangalan ni Jesus, meron tayong kapayapaan sa Diyos, meron kapayapaan ng Diyos, meron tayong kapayapaan para tayo magkaroon ng relationship sa bawat isa. Father, maraming salamat po, Panginoon. Napakabuti po ninyo. Sambitin nyo nga sa Kanya, Lord, Ikaw ang aking Panginoon. Lord, Ikaw ang aking Hari. Lord, Ikaw ang aking tagapagligtas. Salamat po sa buhay na walang hanggan na kaloob mo sa akin. Tulungan niyo po ako na manatili na nakatuon sa ginawa mo, hindi sa magagawa ko. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Salamat po sa katagumpayan. In Jesus' name, Amen and Amen.